Sagutan natin tong problems. Solve the following problem sa so, meron tayong given simple circuit below, which is actually parallel resistor circuits. So bago natin ito sagutan, alamin muna natin yung concept ng parallel connected resistors. So paano ba mag-connect ng parallel resistors? So dapat yung mga terminals ng resistors natin ay connected end-to-end. -end. So halimbawa, meron tayong resistor R1 tapos resistor R2. Okay, so para makonnect sila in parallel, dapat yung terminal nila dito sa taas connected, tsaka yung terminal sila dito sa baba connected din. Ngayon, kung gusto pa nating dagdagan ng pangatlong resistor R3, connect lang din yung terminal ng resistor R3 sa taas, ito dito sa same connection nila sa taas, tapos yung babang terminal niya, connect lang din natin dito sa Same connection terminal sa baba. Tapos para makuha natin yung total resistance, pwede kayo mag-probe ng ohmmeter dito sa node sa taas at node sa baba. Okay? Ano ba yung mga formula natin for parallel resistors? So, halimbawa, meron tayo ditong parallel connected resistors R1, R2, dot, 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 hanggang sa dulo meron tayong R sub N. Tapos across them ay may nakakonekta voltage source VT. So, dahil may closed circuit, meron tayong dadalay na total current IT. So, para sa total resistance ng mga parallel resistors, ito yung formula. 1 all over 1 over 1 plus 1 over R2 plus dot, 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 plus 1 over RN. So, the reciprocal of the sum of the reciprocal of each resistances equivalent yon sa total resistance okay ngayon kapag identical resistors are let's say itong r1 r2 until rn ay may value na same r so yung pinaka total resistance rt natin will be that value r divided by n yung n is the total number of resistors connected in parallel okay para naman sa voltage drop across each resistor so let's say sa R1 V1 R2 voltage drop V2 and sa Rn voltage drop Vn so constant yon equal dapat sa total voltage source VT so VT is equal to V1 equal to V2 equal to that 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 until equal to Vn okay ganon kapag parallel resistors constant yung voltage drop across each element ngayon sa current naman So yung dadaloy na current, let's say dito sa R1 is I1, sa R2 let's say I2, until current dito sa Rn let's say In. Okay, pag sinamap natin yan, I1 plus I2 plus dot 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 plus In, dapat equal yan sa total current It. So basically, madi-divide yung total current It doon sa mga current na magpa-flow sa bawat resistors. Yun yung current divider rule kapag parallel connections. Okay? Ngayon, pwede rin natin gamitin yung Ohm's law dito. So, meron na akong previous video about Ohm's law. Kung hindi pa naman mapanood, link ko na lang sa description para ma-check nyo rin. Yung mga formula natin for Ohm's law ay VN is equal to INRN, IN is equal to VN over RN, RN is equal to VN over IN. Where N dito is yung denotes the number ng resistor na consider natin. Okay? So, balikan na natin yung tanong. So, given the simple circuit below, sa so meron tayong parallel resistor circuits, R1, 20 ohms, R2, 30 ohms, and r 3 60 ohms, tas connected across is itong voltage source, Vt equals to 6 volt. So, calculate the following. So, number 1, the total resistance, Rt. So, yung formula natin is ito. So, Rt is equal to 1 over 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. So, 3 resistors, right? So, substitute natin yung value 1 all over 1 over. So, R1 is 20 ohms plus 1 over R2, 30 ohms plus 1 over R3, 60 ohms. So, gamitan nyo na lang yan ng calculator. Ang masasolve natin yung value dyan will be exactly equal to 10 ohms. Okay? Next, for number 2, the total current IT. So, using ohms law, pwede natin ma-solve yung total current IT kasi meron tayong total voltage VT, right? Tapos nakuha na natin yung total resistance RT. So, ohms law, IN is equal to VN over RN. So, therefore, IT is equal to VT over RT. So, substitute yung value. Yung VT is 60 volts over RT is 10 ohms. So 60 divided by 10 6 amps. For number 3, the voltage drop across each resistor V1, V2, V3. So using the formula here, yung concept na constant palagi yung voltage drop across each resistor sa parallel. So therefore, VT is equal to V1 equal to V2 equal to V3 which is given yung 60 volts okay tapos yung number 4 the current through each resistor i1 i2 i3 so using ohm's law pa rin, di ba we can find i1 let's start with i1 it's equal to v1 over r1 so meron na tayong v1 which is 60 volts divided by r1 ang given value is 20 ohms so 60 divided by 20 that will be 3 amps for i2 naman so this time v2 over r2 so v2 constant yon 60 volts over r2 30 ohms so 60 divided by 30 2 amps then lastly for i3 v3 over r3 so si v3 constant pa rin na 60 volts over yung r3 is 60 ohms so 60 divided by 60 1 Amp. Ngayon, try natin i-verify kung tama ba tong formula na yung IT is equal to I1 plus I2 plus dot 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 plus IN. So, i-sum up natin. So, we have IT should be equal to I1 plus I2 plus I3 na dapat equal sa, ano na compute natin IT kanina? 6 amps, okay? So, kung i-add natin, we have I1 is 3, 3 amps, I2 is 2 amps, plus I3 is 1 amp. So is it equal to 6 amps? Yes, 3 plus 2 plus 1, 6. So 6 amps is equal to 6 amps. So therefore, we have verified this formula. Okay? O sige, kayo naman. So using the same circuit pa rin, babaguhin ko lang yung value. So gagawin kong VT this time ay 10 volts. R1 is 20 ohms. R2 is 50 ohms, and R3 is 100 ohms, okay? So, hanapin niyo pa rin yung mga same uh, requirements from 1 to 4 given these new values ng VTR1, R2, at R3, and just comment your answers.